له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك على حبيبي وقائدي وقدوتي ومولاي ومرشدي محمد بن عبد الله. So deep family si Sangka iya Binidayan District at mga lidar Basiran pagulunan o supervisor yang iya Darul Quran stakeholders pagulunan ang iya pagariyakan si Abu Hamdan sumanga pipi atau si sagyang iya municipality ya Binidayan isa ka teruang ugay na tulot-tulot man apos na piputo-puto na ayang pakasalian na isa-isa. So, sayawa pundag agu ang paso na bugyan na iya pagarian na adiniba na adin amadumiyaki na tano mindar pa kung mga pantat ko dataraya Agusto kadagdan no lang na dumadar pa ubaan ng mga banto, ang mga kadadar pa imanto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mo to akin introduce na lang ni Abu Hamdan na may kasing ako sa ginawa ko. Sabab sa miyawan ako uban niyang buwan na tantuan taralo na akang pagkikilalaan rahmat. Ngayon pa maka Bigidin niya si iso mga papasadang na may insultuan sa kalilimot sa dirnom di katirwa sa siya ko inimbuwata sa mga giling. Patayan ay mga bugoyan sa Soldaruro Elementary School naroon ako pagbabaga niya mga pag-eskwela sa Soldaruro. Saan number madakalakap ko ba niya na ibinidin ako? Sang nayari-yari ko sa pula agong patamagari-yari imbawata ibai binusalam lantot agu si Dato Nimbalawan Morgan. Orean yan na ayaw yaw-yagun na pito. Na sabab roon na miyang bubawata ako niyo. Kami ang paginay na kan sutrudang ko minsan asisamiya maumurad ang magunaya na miyang pagamaamakan si Imam Sulaiman pati ang mga tindag pagminsan na sa Iman ang mga rilarpas yan ay ang mga ito na yung mga gilingan na ko na uwiitan ko ang patah yudin ko suwaya na miyaw na ko ito kung mga pagariyaman sa pagsaan na mga ayat na bilang mga ari na ayaw mga ariyan na sa pagkiri sa kaniliran na sa pagkimaka si ko ayaw mga na sa wala Kaya mo siya kayo dito siya mira ayaw mo na niya na mga wata adiyan mo ito ayaw mo na nakapakon Korea mo kaya pagiging na kukuhan kiba sando kadino ako po niya siya sa pagpapalo na iniisya ka o pagpapati at pagpapaya ng lalito kaya pa makamati na may dasang kaya na magugulat na emang pigiran na kung na tumitig bigaw Imanto na magduguluntan o ang tawa ay malaitin at ang tawa ay anatin. Kaya may kaya at pinalang na magdugulungan na sumalaitin na ewan ka ginalatan mo na sumala ang mamakaman na katitigil. Na di tayo katano sa ginawa, sumala tawa at naawid ang kanilang pumangsulat na higila mga ito, makaliya mo ito itintin. So ayaw mapya ang magduguluntan. Ada yang supervisor yang mengatakan mo, harus ka, ma'am, babay ko na. Ayaw mana ini na, ayaw mapya kung magulit tanong na, suad na tindigin, naubat sumala itindig. Amat tama na tindig, kung kilino karsada, ang pag-isisino ngayon na kung alin bangiyan ang bakal para mataw. Nahirami ang masulat tarayan, na di mo pinunuan na guditin mga kudar pa ada alabutyan. Ibarat ito. Lagi mo mga tinggaw si na dia mo tagi pero dia dipit representative ako dia kaya pagariahan si Abu Hamdan na miya wana o miya damak ng otwa kakit ng tanong na nabo si Abu Hamdan na nandiyan mo takapos din yan nadatanak mo
Kaya tanong ba, bila ang iba buhang ba natin ulit? Sino kaya para pag-abroad sa Qatar, na pananaramdaman ito Alim Sulaiman yung balawag, agyung ikadwa kaka. Ayaw paganaya kaka na si Alim Bishar yung balawag. Pasurgan wallah, kateri mo ito wallah. Ako kuhaan ito awata isunutan sa binidayan. Isa ko ayaw maayan na masama po hindi ka pag-umur. Na ari niyan si Alim Sulaiman. Yang pag-abroad ako sa pananaramdaman niya, si Sakata. Na ayaw man mampu ami sa kurang ro. Ami aman ro sa tiap parwaga paka pangadian sa Qatar. Nagyan ko to pagariakan na si Alim Bashir ang kulutin. Wah, siya boleh. Tagi sila ni mga senior ang ro. Nadaan ng daray mo na sa kaya para pangadian ang ro. May dua-dua orang na piyaka boleh ang kuwayang university. Sa kenapa ako ngepin? Na sugay pa nga po nga naman November, na 5 December, ari ako hamdan, na inipakawikiran na kami sa diploma o Maurice Causa. Ay, ang alam niyan na Doctor of Da'wah. Naman o ba D.O. ka D.D. Yan na D.O. na D.D. mo na D.D. Doctor of Da'wah. Honoris Causa. Ay, ang paano niyan? Na 10 Agusyo rabu na idedafang na kiaplan ako sa doctorate at Doctor of Da'wah sa Qatar Religious School. Masya Allah. Nabato ka dito mo, pinigay. So kaya pa nga ako, nadaan ko tiyan mo ito, kakatawa ko ni Piliman. Aahan, iba sa pula Agusyo rabu na may doktor. Na nakagaya di mo magpulma. Makanya pisulatan ako presidente kaya si Sheikh Abu Bakar na pisulatan ako ang presidente sa International Union of Muslim Scholars ay man na al-Ittihad al-Alami li Ulama al-Muslimin si Dr. Yusuf Al-Qadawi ang biyang na special member sa International Union ang kumano mga ulama sa dunia na ay piyang na inuat tingin na datar-datar karay sa so katubutwir ka sa Doctor of Da'wah kadit na mayla niya file abangaw tataguang ayan na Doctor of Da'wah na robin ito na getambler sa DD ayaw man na niyan na Doctor of Da'wah. Okay. Yan malagyan na ng HD na si Kokia Bunay Irap kung mga bansmur ko 2,000 na sabab-sabab ko at kaya pinasairan si Ikwaya Mael na ina na kumiyan sa buboy si Kumin para mas itiustat sa laman na may gibigda sa bayang magidiyo Kumin para mas itialin asismin bandas na gudino yan sa Quran at People's Village People ay mainay pamamitin sa Quran na amyakaraw at paminto ba yan ay ang mga niyan na iningulan niyan sugan niyan rarakan asin sa publiko arwaki alim na rin ay Masya Allah. siya na punta lirat na kanya pagtatong na piyakisumuli ako na bibiyaan naman sa sentensya at yun ng dunya na ayaw nila yung mga niyan na pilay sa media taman sa malaman niya yun di sabab ay ang mga na iniptura na Doctor of Humanities HD, Doctor of Humanities. Ay ang mga nangyari na doktor ko kang manusia ko kang sukta ko kapnar o ay ang mga na manusia. Yung mga nanalipdi na yung mga nangyari na sukyawa pata ko tuwas nakatanawa si Alim Abdul Madidaan sana. Ang kumikimi na urumilitan ko ba sa maranaw ko mga unaman. Na gusto kaya pata ko tuwa kakakuha si Alim Alim Busar din ko lawag. Asa ka mo tuwa. Niya aras yan na ang donono kaya berarian buwan na si kakaitin buwan na yamana niyan na gusto kaya ko siya rin Jamal Balani kaya mayan na kaya ruran yan sa pura na ayaw ko lamba adik maninitigan ko sa maranaw ako sobrano culture anak ako sumpat ko sa maranaw o mga naman na si Alim Darinay na bigyan na kweran sa yaman na Doctor of Literature Maranaw Literature. Kaya mga yan na si kumakapantagulang maranaw.
sa United Nations. Si Embassy sa Cagayan ay nisponsoran apat at sa ikubas sa Maranao o ang basa kaya ba na niyan na paparatiyan iman ko na enam ko romeritan ubas sa Maranao si kaya ba na niyan na mga ulama na sa alim dari dahil nagiti ka kung buturan sa Maranao Logist yun din niya suwaya apa yang jangan nangaratan naman na buham dan na Maranao na isa juga naman kenapa Maranao kaya benar na mo Ranao kenapa Maranao na mo Ranao tidak itu suatu dia nasu memantau kali yang membeli siaran pengadilan namanya bilang siaran si satu PKI susah betul semua sudah pagi satu PKI namanya bilang si satu PKI sembilan B semua semuanya ubun Eropa namanya bilang sakatasan semuanya bilang sakatasan na yang orangnya na Iranon na yang tigil ama maubah penyebutan nama Iranon beliau kami saya pakai Maranao. Sebenarnya kita satu PKI Maranao, naya namo Maranao, Maranao. Sebenarnya kita saya mana yang nak PKI Ragat namo Ragat. Sama itu, nampak kaya Maranao nama Maranao, naya kita cukup membeli syarat tamangan lutan nama Ragat, kenapa Ragat? Nama Ragat, aja apa? Biar pun benar namo Ranao. Meragat. Iranao. Dapat. Malu aku nak buat ini lagi sekat raknya ini. Nanti apa ya? Ini yang kau tahu awak na, ia mana kau tak kau sedikit. Nah, penalaman tentang Rasulullah sakian dia pakai kegiatan kalian Fabulous Tanoa kaya Federation, National Federation of Madaris and Mahir in the Philippines stakeholders. Mayor Adia kaya Vice President at Acting President. Si Adem Abdul Jalil Mauma, as kanya ni Mamunduan sa kaya Kalilimon. Dati Adia kaya mana na si Rahma Bamon tetapi dia mentua founding president sa National Federation pada siya ini Nur Hamida Kabugatan papan ni presiden dia Wildan ko mga bagay ayaw ba na niyan na makadadar pasalnya kuwansara na dia kaya ba na niyan na si Kahima panogyo man ang rol ang dia na tetapi yan so tadi ng Saranao Abdul Jalil ang rol dia kaya mana ni na area kan kaya tawatan ko may to ugi nagyan ko to sa kutiyan sa mga sa Quran natanto ay mana ni na hindi ba na sumusugod ako hindi ba na lumulod na biya ko sa miskan na gusto mga pliwo kay Sheikh Ate, mama naman to siya? ay taro sa mundo Yang mana dia nak muntaha na pinalamatan ka na yung mga kami ang pilit support. Wali na autonomous region in Muslim Mindanao. Imang to na pang sa mulo. Kaya tatlong sa pang sa mulo. Na ayamin pa yung superintendent o IC superintendent sa Sikan District na pakiwata na dito. Ialin Abu Widan Abdul Aziz bin Banbas. Tawatay na kanya as superintendent Bangkit Mimbantas. Dahil sa nakakawa kay Dr. Rubina Mimbantas Makapar. Si Dr. Rubina na miyabibigyan ng hanggang na ibara niya ko. Kulukti saya. Sige. Namun natalin ko. Na ayamara niya kapit Islamay siya na suwanda nga puntitang buwan. Ang bagong pagkakas sa mga muntaka na ay muntaka na diyan maraming city school division. Na ayamara niya na sakni ka na yung nabanturan. Na ayam niya pikiran na admin sa mga muntaka. Pipunan sa muntaka na pikiran na kumiyong kung niya ka na po. Si Ramadan 27. Yes. Laylatul Qadr. Wow.
bawah. Namulas dito sa Madang Banas kanino. Madalam. Lanao del Sur. True. Ini putro na Lanao district na tiyagoy sa Multaka. Na niya daw so kaya tinanong na mga Multaka at amay kahamis. Inshallah nasang man experience sa diyan nga iya pagayawan Mapita na ba yung district pagayawan. Kaya mo na niyan na puunan sa diyan kutuwa andang tanong ato kanema. DPA family na minibinaw mo na yung Multaka kaya binibinaw yan na adya ang inisuko na yan ang Darul Quran adya ang Darul Quran na piyanagutama na yan kung pipiraran mo ng kaya mga dato na piyaguluan at paguluan na nagyang kaya arayan na siya ni Abu Hamdan adya ko tapit punutul na ay sa 1988 ang masa paguluan sa Pilipinas na piyagatawa ko si Abu Hamdan sadyang magkakalili mo ang mga nagpausong barang-barang ang mga presidente kung barang-barang ang mga alaong sa Pilipinas na kanyang uturo si Abu Hamdan at tingin niya ang suya mga namay at tiro na din na sa ataw mo ang nailan ng mga guro sadyang magkakapiliyon sa parang ni Abu Hamdan ang mga ilan niyo at nakapaparoon yan na nakasusurot yan na mga nagutama na mga namar sa piyagin yung kanyang uturo ay parang yan at pagpun yan na siya ang pagpusaw mo yan si Huawei na kalian santo mo na yan ikapulihara si Huawei ng agama Islam na ngayon yan ay ang mga yan na panagutama niya na yan na piyahaya amay kamala ang imang gilbog ko di mapaparo na ay mga yan na sa kamapaparo na masusurot na nagdil na baniyan na tigpantag na nagod at tigpantagin na daapantagin na tigitagin ng saranaw sa kanya ay ang mga yan na kailangan sa misyon ang gugisyon siya ko din yan din kapag itaw sa isa din kayo maulit po iniisip kirano kung na ay kapusya kaya darong Quran na as-igay na mga magubat kapag-turuan. Different family Multaka na as-igay lecturer na madhir ng pag-istorya. Kung kamati ay pag-iluubos kayo na ayat naragaran na tumukamad ugayit na nainaw ka yung kaang kuko ikapit pa yan udalag kaani yung katik na piya sila rin na naman kami patpukya sukulan na gusto kaya tangka insyaAllah yan kaya mana niya na Multaka na ayat kaya na onward Islamization of Baliz anda man ay ka-Islamize o sabot ko kaya ang tawag because we need moral recovery kinaglantanon sa moral recovery kinaglantanon sa ayapanan yan nakatuloy tanong a good citizen pagpagin tao mapya yan man ang ayaw niya at ay mga alima yan si Sheikh Abu Bakar at ay mga pan si Sheikh Abdul Jalil yan man ang ayaw niya na niya ka doon di muragun at yan pagin tao isi iyong mga kini sigurun di mula kung at yan pagin tao isi iyong mga kini na binilasayan sila di kapag-uyin so kaya binasayan ang napitero botong pada sa Quran apitero niya kung mga malaikat punutul niya kung Muhammad wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa wa idh qatnaka kung mga malaikat na magandang kong kuliyaw lupa sa khalifa ano ito khalifa itu suamatan wa Adam so kaya ng mga malaikat na sabab sa pagkakasuwag tira na phobia sabab sa kaya pagkakasuwag tira na ruga marot gasiran sa kaya pagkakaran na kaya panintaw mga jin po kanaglaran na ayaw na tira na atadyalu fiha magiging kauman man yufsidu fiha magaling taon sa puminasaw wayas pikot lima ako
sumarugo na ay terminal to na kita na edilan din na suwa na nakita ng kotawan ng musabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak ay doon kad na nabi siutianis ka mata na sakay sutis suti manutis suti ang nabi ang mahasuti how so kaya now kung Adam na ayakan ng Adam na tao si kumran tao niya sa maybe sumama na ayakan sa Arabian na maron sumamay na ayakan sa Arabian na maraton pero matama ko na maraton na balian tao na saya mo lagi paningtawanan na kanya tao at ikureksyon sino mga sa kada kami ang minasa na ayaw tao na mapya siya nili kapaningtawi kapaningtawi kulalman yung tao na ayaw betul na kapaningtaw so tao na kinanglan asukap pinitaw niya na mapya na amay kambali asukap pinitaw niya na mapya na ayaw niya na bilang at tao na amay asukap pinitaw niya na da akapya niya na ayaw niya sukap niya na sudah tarakyan binasa umiyaw na may intaw sa dunia na ayaw niya na ilang at tao ano ba bilang at tao pag ilang at tao ulit ko to? Yan mo talagang bilang at tao na ayaw pa sa mga Arabian na sige mga kumar maraton na ayaw pa sa Arabo kang bilang at tao na muru'a kang bilang at tao ulit ito? Muru'a yun din sa mga kapitulo ko mga lomos miswa-swa ka kaya na kaya roa na sa marwang nagyapot ang marwang nabasa ito Arab muru'a kaya roa na sa muru'a na ayapot nagyapot na marwang ayaw na niyan nagyilagdan ang kambilang ng tao kaya daan sa kambilang ng tao nabaya bilang ang tao na sumapay katero nabaya bilang ang tao na sumapay lang nabaya bilang ang tao na sumapay tindig amana itindig amanta mga titindig galabuan tindigin kaya bilang ang tao na sumisyon at kaya daw sa kaya na may bulalan na ano na yung kita may bulalan tayo ano na yung kita na Panginoon ang gusto nagyan nga pwede mga pagano na tanong bigli bilang-bilang yung tinigil pero kami pinagpagawa ko na ino to upamakalita ng tutuwa na yan nakilusiwang na yung mga nagyan nga yung pundo ang nabuhan ba nayaba na yan nayangaran yan nakakasi na salita mga suwasa ka di makakasi may sigurado ulit ko yan makasya ari siya ikaw doon ari wata ko na yan tagilupun sa tanong yang mitero na wata ko na yan tagilupun sa tanong si Jerry Amirul kasya pa yan bapak mo to na Amirul Umrah sa Magigdano na sugatan ni Allah na sakni pa kasulutiran ko gudar yang mga ayaw pa yan na Amirul Umrah sa Magigdano na ito na ka na nakakasing 5 asa ka mga pangalaman yung mga 5 kakasing may sigurado Buru-buru ko yung anak ng mga pupils sa gusto mga estudyentyo. Sa mga elementary ang sa high school, kaya mga narpa kay Ampaso Memorial National High School. Sila punda po may madakulunatan kay kung ako ng mga labing magados. Kaya ako. Nakataya mga pusin issue ko nito. Katalugan niyo mga isa ko, mag-ista ko niyo sa oras ito na iya principal niyo na sa tindak na si Mauray. Malapot. Nayaman na yan na puli iya kakasih. Ano na kaya kakasih? Pagana yang 5 kakasih. Nagyan ko ito akong betul sa al-fiqhu fid-din. Al-fiqhu fid-din. Ito na yung mga al-fiqhu fid-din. Sabutan na kaso agama
Islam sekuti dua sabut within certain age yaitu al-fiqh fiddin. Tiga alif dari mismo kami kami kaya mga tayo kanina bisa sabut ni agama. Ito ni agama ayat kadaklian na 70 na palayan mo ito kumuklim sa mga Muslim o ito umat Muhammad na ito ako recognize na mapiyan ka sa pagkakaw na ito ako recognize. Gawin sa ito tayo pa. Pero Nabi, mana niya na yan. Ay mapiyan amin yung mga mama na sa mga saunahan. Na ay mana iba na sa amin yung mga babae na sa mga saunahan. Kedua? Ay kaya sa ito, mga wata, nagkamulaga sa masjid na sa pasawayan kay Manay Balas. So mga boy, tatanong niyo, naripot ito. Kaya dito, ada bang mga hadis na dito fitin, santay balik na ay mapyan, ang hindi mga boy na sa miyaw isumok sa masjid ang miyaw naging sa fitna. Ano ba yan? Mapyan hindi mga nasa misyon pasawayan. Kaya nung yan sa yan, sabab saya mga nang yang kau lewi sebelum sampai masjid, tak ada hewan kubur maka kubur sa fitna. Saya begitu. Sama notolo na kinagla na sabut tanong Biblia sa agama na sekuti ito na sunto. Apesi ko mga preachers, mga public speakers, mga public preachers, dindawa, kinailan, sadaka kung gigalin sa pagdalil na sabot na kada ang Biblia so pipisu-pisukan o yung maayang na maanaw dalmian nagugabaya nagiging tutuloy sa al-fiqh fiddin. Dapat al-fiqh fiddin. Ikadwa na al-muwar'u fil lisan. Al-muwar'u fil lisan. Ano ba yung al-muwar'u fil lisan? So, kasyapa si kubila ayaw ko abang terubian na mapya. Al-war'u fil lisan. Kaya po talaga. Pagkabulos ka na mga rehan, ini-issue pinidayan. Taros kanos, kanong nilo ba daw sa mapyan darupaan niyo, na pamamakin ko ng Biblia, kaanyo ko sa butiswa agama. Al-war'u fil lisan. Ayaw mga naniyak na so, kapilpili o kipilapyan o yung mga nila o kapya ang pangabalisiyan ng kapatundo. Ito, apyan ito na ay na, nag-apyan ito na ay bantuan. Na ayan na rin pangyan na may kamanagita sa kapagpayan nila ng tao. Narugan na minikarang, ang miniturong lampal sumak na niyan. Uri ka na? Natigalin na rin na. Ito ba mga hindi pala na yan? Wanda mana yang ada dari bidang yang mampir. Kemudian sudah yang mampir. Odikano masuk ke virus. Pasal sa sudah na adna nama virus. Virus. Napasangan mamapasan saya pakai na FB. Harus sa internet. Ajangan na virus. Bukti. Aduti. Paganero. Na di ka masukat o kapamaganda. Di ka pwede ang taliyagtaan. Kamata ka sa mga tao ang taliyagtaan. Na dataw niyan iipagdasa na kumanaso. Sa pagpaganero ang pagpapaganda. Wala yan itababukum. Kami na, liyawan na namin panso Peter Royce. Kami na ino ameliawan ni Sutaklan sa akin dahil ito ang nangyamadang lang. Dapat kasi na siya sa polo. Inusumiyaw na Miyaw na mga miyaw na programa sa polo. Islam good yun. Gamay Islam. Pero naman kasi ko madadap man. Siran. Kadakal ka mo. Pero ang iterang ay kinagsukat mga ganda. Kadal ka po na. Ikadwa virus o dila
din juga isautan si kami sama kami. Nanti di kami tayo na pinagkapira, Lima lod. Kawan kamangko, Berarti na 5 lod. pipilas ko lang, ayan na maramihan na sulugan yan. Ano? Sudi, suri. Apa kaya ninyo isuri na sudala naman kabangkit na istorya ng kabuntas na ayaw maramihan na suryan. Suryan, di mamanit-panit ko marang boda-boda. Sampunang mo sa foto ang nililiga suryan. Mawin sa barabat na piyaso di pagtungan na apoy na pagkatuto na niya. Na umaadong si o paglatratan o sumusuporta sa darong Quran ang darong Quran na susuyan ng pakala at abakas niya di Muhammad. Amay taat na matagod o paglatan niya masuyan. Umaadong mo ang manalayan na paglatan. Umunta ka sa Gipin family o paglatan susuyan na pakailusundal pa na mga pindamas na supervisor. Ito ba yan? Kagian na suyan. Manam si kuya maski dari balay nakita sudi balay na maski. Manam susuyan si kuya pagilatan o pagilatan mga tatalika na makapumpita sa. Na manam susuyan o pagilatan o pirumay na wala ka lang na makaputula ka. Na manam susuyan o pagilatan o bata-bata na kisag nagkisag kung parang sila punan sa isa ang pagkawa nila o suri. Susuruyan na tama na sa limon na makaawit na akala ng mga kinapunang kuliganyan. Hindi na tama sa limatay. Hindi nga ginawa ko sa ligamayang kausilawan. As Yesu Magdiwa International Bank na tomo adiso kasaltan kanusi sudila na suya. Tinanalin ka rin yan ito. Tingnan sa International Bank na once na kasi sa mga puto na sa ganyan papatay na sumay na susuyan at tama sa limatay. Linatama sa limon na hindi sa limsubuti. Tama nga naman. Subhanallah. Hindi sa diploma. Hindi sa diploma. Allah. Wailun likulli humazatin lumazat. Wail. Suwail. Na ginam-ginar para naraka at ang gawa. Ay ang atang yan na na isa ang yun at kinarpaon na sulit na manipani sa kasuyan. Mga suruyan. Pero ano ito? Ikatwil ito, virus. Ikatwil ang virus na yung mga na yan kapamutol. Napa kami mga mutol? Inuwanimutol. Kaya na nagkasala kapilmuhan ka. Adit na. Kesadak wala layon. Subhanallah. Layon. Daily time. Daily time is real. Sa mga ito na purpis ka puripis. Puripis. Yang puripis. At na di bakwit, at na napakyan. So bakwit na dapat na sa kanya yung bidampak. Sa mga ito nakapanin bukod. At na pirma sa daily time. Ang iyang para city media na ayaw na ng iyang kawan alas 11. Iba na ito pa. Uli na alas. Nakapamukod. Perpasangan na. At naman na pirma sa liquidation papers. Ang nabilig-wilig sa mga na pera para sa cooperative or any relief came from the government ayaw mo na yan na dipunar. Kinuha niya ito. Kau pa ba kayo yellow corn? Yellow corn. Ayaw mo na yan na yan. Pero pa yan na yellow corn. Binating kamais. Nakadiyang mga ko rin ang bumili yellow corn. Binating atrak. Ikaw na ito pa. Nakapaupo. Sekarang mga mga watahan, mga ayatan ng mga estudyante. Kami yung mga pinag-mga di iba silang kaiti kong takaman. Kaskan mo duluwa. Sekarang mga estudyante. Tinangalan ang pamanang sa pasat sa mga luksyo.
Hindi puro pag-eskwela. Nadama mo pera. Wanda ka na mga na pag-eskwela ko mga eskwela. Nasad sa kendo lang niyo na yung mga niyan na itundulog ka nila. Uli, nabumbugang ka nila sa ayaw, bakit uli na luto iyo? Uriyan yan na baka nang pag-iskip. Bakit na yung mga niyan na liquid sa ranaw, maligalik lang talantang. Na may ka mga masukang balik na umamanti na may kaupakan na labog ka sa dito ka kilas. Kaya magkapalan ka siya, inakado siya maka. Namipuli ka sa orasyon to tukod. Sa mano to? Ikano, na sino pa ng pare kaya soldi ka sa iswilaan na minirma ka, uli, na miso pa ka, na umanuman to. Kaya parang yan na flag ceremony na moral ka sa panatang na kabayan, inibig ko ang Pilipinas. Na yung parang yan na sumundan ka sa salita at sa gawa, sa isip, salita at sa gawa, puso, dila, ang dotan na palayagang suportaan sa kamagbiyan ng Pilipinas. O yan eh, napedi sila nyo, ayaw mana niyan, na-adapt ka ko maestra ka, na-adapt ka ko principal ka, na-adapt ka ko ayaw mana niyan sa Pilipinas. Allahu Akbar. Sa mga ko, nabukuloy ka at nababilang at tao, kailangan tao. Na upo ka muli ang ilangan tao na tumaba ka na nangyarang pas. Ay, daw. Muli ka apat pa ng sakas. Subhanallah. Kapanin ko. Ayaw magpiyan ang kapaginuntulan. Ayaw magpiyan ang kapaginuntulan. Para markan mo. Yan din ang kaparawasi. Dali! Nasigo ay mga na primary school yan. Nasi sa soldado. Kudak ng kabuha soldado sa mga nilid. Uwan, amat niyo mga nilid na yan soldado. Kaya yung pito na soldado na ayaw mo mga tututut ko wala ang nuno. Si Sabayan, ang payawabai na sununod sa mga gilid ay iraw-iraw na inter ang mga gilid na panay-peruan sa na raunyan na hindi kepipilu sa soldado at pwedeng ka ng amira-aba na gusto amira-asan ayaw mga nilid na diti niya kumbar at niya putututun puso na kanisi dari nakata na kayo mga soldado na sa siyasi. Ay dapat na o paano pipiyain kaso di ka rin ka pag-isuli kapag nakapag-isuli nagpuloy ka ito to sabat sadda at plano na kaumapya maestra maratang na tawagan ko yung kamapya maestra dadalawa ka na ng maratang maestra panginita mo ito pala yung mapya suda plano ka umapya maestra God education test ako ang sa Katolika ang second glory na bantanan sa hidup uni na hero bakal banano at yung kasakit ng mga ipupulong sa kanya mayroon nakatayo sa mga kandaan ititubar kung paano perform siya mga yan na siyempre at kapag kung paano ba silipitan dito yung tulo sinisalo ang kabataan ay pag-asa ng inang bahay. So, kamunan at sa Pilipinas, pag-asa ng inang bayan, law of the motherland, panimbo mga pagkaas sa kong kamaraw, one na po pag-abalan. Mga Mashallah. ito, Why? Panginaman piligayan, amay, basta ko tayo Pilipinas ng hindi ka palistin. Sekarang ng pangulong ng maestra. Natatanungin niyo at the best profession in the world. Ay ang tarang po niya na mampiya galipog sa kaya lupa na guru. Sabang sa upo na guru ya guru. Sawa, maestro, tinipon ko maranang na guru. O kung ang guru ya guru na sakay iimbol sa engineer, sakay iimbol sa attorney, sakay iimbol sa kernel, sakay iimbol sa CPA, sakay iimbol sa mayor, sakay niya mayor, na yung mga nangyay na yung iimbol na sa nakakina na siya mo yan, na sumaestro niya na gusto guru niya sa madrasa. Sakay niya pa yung senior, niya pagarihan na ay iimbol na sa binigay na gusto niya saya mo yan, nakabuli niya na mapya mama. Si supervisor, apa na kung tama ni ina yan, gusto niya mo yan na kinirampay niya saya mo yan na supervisor. Sa kanya,
siya i-supervisor. Si, kapag ko na mga maestra niya, mga maestro niya, ayaw mo na niya namin, Biblia, si, kung kapag ko na nag-board, education. Eh, dapat yun, correct? Correct ka rin. Sekarang hindi ba sa board citizen? Sekarang hindi ba sa bilang na tao? Pero, kung pa kayo mo, sekarang hindi makambual sa ilang tao. Ngayon, kaya may kaya na may ilay na dito ng mga pagkitutukan sa oras. Dahil hindi kaliyo ko yung mga nangyayang ng orasyon ka sa mga hindi. Wala, naman na ako natili, usipan. Usipan, magiya. Yan ay para tutupang. Nabi ang mga ilay na natin puto. Ang atin na, kita rin ang gulbukyo na may ilay na natin na si Ma'am na Hanis. Si Ma'am na tanpo ay mga nangyayang na mamumurong-purong sa kapititaw niya. Sabak, kaya mga nangyayang na katulad niya maestra ang pagdami ang binata. Sa mga ito po ako, naman na niya guruang na pera ng mangko na palit niya ni surat. Sabag, saya mga nangyayang na pipigil ko ang pegul ko ng pagod niya ko ng tatanong ko ino. Hindi na guruang ko yan na. Ay alam nila meron na yan. Padat namin ni surat ang na nabi magatos kami ang guruang na agi ako paano maging ko ang kulpin sa mga matayro na ako alam ko na labi dari dupo. Palit niya malaki ako. Eh dapat yun. Ay ikapat na virus na kapna na ito. Ano na ikapna na ito? Ay kapna na ito, nagyang ko ito ang ating pigilan ka sa tanan doon na kayo isutaw na sa pag-isutra. Ang kayon sa pag-isotra. Nagyang ito ang pigilan ko ng mamanaw ka. Nadilampuan ka so. Pipil ka ka, pipil ka. Baka magpiyataw sa iyo. Umagupil ka na sasagot na ba si maestra ka? Manananggo ka. Sa aming ipintudaw sa kahingan. Eh, may ka matatag na din ko ay pang-air na ko. Mga segurat sa ta, panarap na ikakaalim-alim siya. As subito, kulangin na pagpintay kukuban. Mga nga na alam na pag-isis sila may nadang panalim, pag-ilang baka para mataw ko sa sagalaraut. Ayan, karamihan ng sampra sa lantanan ng busa. Gagawin taupan, minugis yung sulog pagpapuurian ng palaw na masusunod kung na superdarahat. Masya Kaya Allah. ang ato ko na magtangmayan sa panahon. Ina ba ito? Why? Yan! Na ito! Kasi mga papasin kumapa na kabor. Tama. Ipopuro pa tanto ang inuman. Nabitar ba ba utara? Ya ayyuhal ladhina amanu la yasfartum min qawm. Asa ayyakunu khayran minhum. Hingga perhatian, ini di pernah itu asus sabar. Mata ada sini pernah itu na yang pihak Allah. Sekali pernah itu pasti parata. Ibu, ino kapon di mga pernah itu kay pagkuba sa puso pa mo na sa surga di surga wag pernah itu matamis ka. So tinggi pada patak Tuhan mata balaw amiro mga surga Allah. Ino kapon na bubulong kami pupuro nasa bubulong ka na bubaba. Ino nga pala sa sarwang ka mauna ka. Na ino nga pala sa sumero ka na mauuri. Nasa kaahis na sarwang na yung mauna. Kuri ko to? Yes, right. Sarap pa na yung sa sarwang ka. Very well. Baka nang tapak, para di kayo parang ka na sarwang. Upang anong kasoya tidak pinok pa sa sarwang. At kaya sohara na misutuwa ka naman yung medyo mga palitan. Kaya naman anong kamutan hindi ka sutuwa sa lugar ng Allah. Tawa ang magdaw ka isa raw na tapak ka. Pagi sisinong ka mankat na damang na paparatian ka. Mauuna ko bisa disikuan. YouTube syariah Muhammadan. Kira kami yang anak ka mga rubar-rubar ka mga kantor mga tao na idea ka matapupot ka. Pagkakakil ka 100% na kasigilan na wala mo pumiaswa si Ibong Abu Hamdan. Ang nagdaro ng Quran niya. Babi mo pumiaswa si Abu Hamdan. Hapi ang tayo pagkamayo. Manila di mo manunod si Abu Hamdan. Wala man eh kisuputa nila na para sa ibu agama. Nah, hagiran nila na tukulo. Na eso, tapi apa ang kairan? Kau to ba? Apa pa na isukang buluntaw? Tidak mo na di mamakanglat. Na basta araga. Alalayang din mabawal siya na sumarang pamuda. Ang karo, naliban na kasusumpatan niya na sa sinta. Kaya suka-sukaran na. Kaya tulo-ulo. Kaya titati. Nabuto ba ang ba't nili? Pagpamaninta ang kakrasya. I'm sure.
Ipunin mo yan ako sa puso yan. Ika-4 to, ika-5, nayamanan yan na diyan po ito katukas. Ayam terus na katukas. Adiin, na dinalik pakingilupot ko daw sudah niya mamilupot. Iba na dapat ang yaso ang tayo municipal contest sa Maybe. Ayam mga na yan, nakaya naman pagkada sa mga tama, pitira na siya Muhammad, na kaya niyan so'y puluna. Natumiyakas ka, nakapakaisyo. Na inawa kaya pwede na isa ako pa mga mudurahon, na dimapot sa barko ko pa maaya mo to ay pulina ko mga to. Na niya, sa mga to, na mapamang ninawarin na kaya Muhammad, sa mitero, na uli nila kaya Muhammad, na mami na sumana ang pantay ko suara ng mga sugi-sugi. Uy, ang pasing kan ada kapan. Pasing kaden na dakapan. Ay ka, pag nagyan ko to ayaw pag nagyan na kandidora. Pasing kapan na dakapan. Kasinta, nagyan nga pa na, mimbulo yung binitin siya nagyan kandidora. Sekarang mga maestra na mga pia-pia, kadigan naman taong bimbulo. Good morning. One of our subject, para sa moral, di ba pia mga pero ako wata ka, 1 plus 1 equals, natingin mo mo 3, guess, orang na! Na dito mapia. Ako na mapia ko na. Saan man na kapag-ulo na yung bilis. Subhanallah. Nasaan na yung mga namin ko ambassador, teams ambassador of the Philippines. Masya Sa Allah. United States of America. Masya Allah. Kaya mga nangyari na meron din namin sa dataran na marong suisuyin kita, marong supipil ka na lumapiw ka at mga sudan. Buda ka! Buda ka! Di ka mag... Kaya magpirupuan na. Very good, very nice. Kenapa? Terus makabuhi orang. Bisa ka? Bisa. Biar manusia. Kata-kata. Nah, tak ada isa apa. Tadi dia buka. Buda. Tidak ha. Bunda ni kan pergi tadi. Dah makan susu tak bunda ha. Kata-kata. Tapi dah makan susu tak nak. Semua makan susu tak dalam yang. Lawan yang makan susu tak bunda dia nak pakai kalau. Nanti kau makan susu tak nak paling mata. Paling mata makan susu tak. Mana kalau ni makan susu tak. Ada apa tu? Yes. Ini apa nama? Melihat kami dia berhubungan. Nama yang bikin ada kami makan tuna. Orang siapa kan yang makan tuna? Tidak perlu kami. Nah yang punya pengusaha ini cinta. Dia suka orang tak. Dia minta mereka. Tidak boleh yang Muhammad yang betul-betul akhirnya. Yang cincin dari apa dari kami pakai teks. Gimana tu apa? Diba? Firma mo? Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ida tersabat ummati sakatat sa'ilillah. Ingin ang bisisinta di Nyawa, ya jutay ka na. Ano ka sumiyong, oh? Subhanallah. Ibu di mana lagi kata itu semua sudah. At lagi imam seorang, jadi mata suara ni, apa matakan na imam? Na ini isu. Jadi kau baik tu Pak. Yang isu yang ni apa pun isu kamu ni ka imam? Tidak ada. Tidak ada siapa. Tidak ada yang akan tegas sa ko yun. Na ila tidak punta na ko ina na na minigidon. Hey, may mamhat sa harap. Di ko isu tidak ada. Panita bahkan may imam. Masya Allah. Masya Allah. Gusto. Na, oh, Masya Allah. Sama itu nasuai mo na nasita na lipan mo. Sabi na tanong sa ya Allah, atala Allah umrak, pahalun Allah umrka, o yagkaw Allah, hindi mga pipiya basa. Sabi niyo po na utamya ko kamapya. Kamarata utamya ko kamapya. Kaya upo niya ko kamapya, na makuha kayo mapya na niya dapat. Mapya sabi ko, oh, wali ko na niya ko kamapya. O makuha kayo mapya na niya dapat. Ito ka betul na. Okay? Nah, sama ito lagi di Anwarul bin Lisan. Maganda na kung pagkukulit na. Kaya kami Pakatiya nga din. Ikatalo mo ba kasi ang bidara kang nakatabas sa mufin wajib. Kaya mana niya nasukap pa ka nakasak ka ulutan ka. Palang nga. Wala naman na malakas nakakasya. Why? Naginan mo na di ka pag-study ni Gila. At na mga tawag, import niya na mga larang tibutan. Why? Nasawag sa niya pag-study niya ng nagkakabalas. Nekaswa sa smiling eyes, nekaswa sa smiling nose. Hindi naman ba kasi
Linus. For your information, nagpakasulga-sulga sa mga tao na mga rinilimutan. Nao. Mga bubus. Pakaliwanagan. Ayan pakasulga-sulga ng mga lalanas. Basusulod. Yes. Ayay ka pa. Sa kaya kakasi. Ikaw pa. Sa kaya kakasi na anmuro fil kalbo. Kaya mana niyan na bumili ka sa puso ka magdihe masindaw. Napumili. Basta ang puso ay mana niyan na puso ang magdihe masindaw. Na may sigurad ba kakasiya ka. Ay, dahil na yun na ayaw kaya na angkat ng kaunso karagit ang dugi. Lama na di makabinti, lama na di makariit na masindaw yung puso. Lama pa na makariit, na panimuto yung puso. Anda ko matatak. Hey! Kulay. Pagay! Mga luksa. Ino, masindaw kay puso o manimuto kay puso. Ino, makasito, huwag tawa ang kaya mo namin naging. Nagunakan sa kasi, iyawan sa kasi iyawan ko sa karit, nabatan ko na yung mga niyan ng Dino. Ito ikanima niyan, mawaddatu ma'al muslimin. Kaya mana niyan na makiluluyo daan ng mga muslim. Makapagpagariya. Sa lakaw na paningin tuguyan, kena ubat tangatol. Kaya pipikir niyan, nasang kami. Naging mo daw na isang ganang tuloy katawa kakasyan. 5 kakasi. At dito pakay kuntaw amapat niyan sa ginunay ng araw na 5 ibamapat o lista at mga munafik. Matong ka sa ginunay ng na 5 na meris yung sumarat ka mga munafik. Siya kami ang mga muslimo ng hakikiyun, mga muslimo. Sa babro, nanti ang nagtata na sudah dalam kepaya tulan itu. Kami ada mga mambo, manunia bulu akan ditimbukan. Napangita adalah dia mapipigi na mata. Nagunya kasih sidang ketat. Sama nasional Rasulullah abdur mengaku total. So abdur boleh engkau. Tanya akan kau. Memang orang berdoakan. Ibut ku Allah. Abdur boleh engkau sekarang. Alhamdulillah. Sabar. Kububayan namin sa mambo. Sapon orang ko inilang. Niata yang betul yang nakakwa ko ay nakatudang minsan. Na yung pananayan na niyapagod kami. Na niyapagod ako sa Marawin. Na siya kong yata na sa Marawin. Tama ni Manto na siya kong na Marawin. Ayaw kong yung pangawak ako na kayo mga buhay. Ito kami kuman ko Marawin sales. Na yung puro nagmamang kaya pinidin. Puro nagmamang kaya ng mga karantaray nila palayak nila. Kahit tumunakan. Ayaw mananayan na magudab yun. Na siya limdaridahan. Na sito mga kapusan ko ay maenauria na ini lumamang kaya na ginawarin sa ito mga lumitian at mga tumahay. Sa gibong salamat sa pinalamatan ng kaya Darul Quran di Maya Buhakdan agugyan kaya manan yan na National Federation pagubaran na niya pagulutan sa Shaykh Yunus na imanto na yung manan yan na may ginaya mapapanumpang sabab sa kanila, may tuloy na magkagurutan mo ay ang niya pagtutok na seniors na diyan kaya si Shaykh Abdul Jalil Mauna at diyan kaya mga priyan pwede lang matakan ng kaya dikit pagkukuha ng mga nagubayan na sa supervisor ayaw mga yan na palayakan na mataw sa siko mga kapusan mga buong mga isultan sa bunden na yung mga nangyari na data ako niya wata at ito sabab sa gaya ito kapagparatian niya sa yung mga nangyari na mapya may kasoy niya kaya bumawa tayo niya kaya alip-alip-usat na may kasoy sikman sinalibay na niya ng bumawa buhay. At ay nandito na pilit mga tuntunan sa pakaurya ko siya nasutin ko na mga kaibigan pa na rin narinig ko siya na tuntunan ko si Chon nagya kaya mga bumayan na miyas puso sila si mga makilo pamanuman na pero buhay ugay na sabab sa kanya ni Kwestiyo na saan panigin pa na naroon mo nakinap na matirapan na baka na sudi sumusuporta sa kadarong Quran na masuporta yan kanin naway taman ang kag na yan sa kaya paman na maapatan sa Quran sisa kaya sudi sumusuporta sa kaya ka-Islam isa kaya pinili na ano yan mga yan ang ikulan Pilipina tunang matapangarap na magkita tunang ang kakanay
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuhan ay kita masyadong. Akin nga tanong siya. Mga pwede mo